Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Siyempre pa, Diyos maray na banggi, mga kapwatang kasurog na mga Bicolano. Nandito po tayo ngayon sa Iriga. Ayan, sa napakagandang city ng Iriga para sa ating Day 31 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. This is the last day ng ating eliminations at ito na nga, nagtatapatan po ang balatan at ang top seed na Iriga team. Magandang gabi once again. Ako po si Kapa Morgan. Kasama ko ngayon ang, walang kupas ang kapugian. Ang coach ng Pili. Walang iba kundi si Coach JP Diswangco. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood. And it's nice to be back here with my partner, veteran partner, Kapa Morgan. Parang sinabi mong matanda. Hindi naman. Kakaedad lang. Ayan, almost 1 minute gone by sa ating laro at ayan, as expected talagang sa unang arangkada pa lang talagang magpapakita na ng scoring prowess itong Team Iriga. Yun din ba ang inaasahan mo sa team sa larong ito, sa matchup na to, Coach JP? Yes po, Kapa Morgan. I think Iriga will get their chemistry, seek for their chemistry, and I think pinupush na nila yung kung ano yung magiging magiging strength nila all throughout the game, because this, sabi mo nga kanina, Kapa Morgan, this will be the last game sa elimination round. Tama. So ito yung momentum na pwede lang makuha dito during the quarterfinals. I think malaking bagay. Malaking bagay yung panalo nila sa game na to. In the meantime yun, Christian Bunyag nag-miss ng kanyang layup sa last sequence na yon, pero nakascore na siya kanina. Nakita ko bahagi na ng 8 puntos ng Team Iriga ang isa sa score ni Christian Bunyag. And by the way, Christian Bunyag is, I believe, first time niyang maglalaro dito sa kanyang kupunan na Iriga. In preparation na to talaga sa nangangamoy na ang second round, Coach JP. Yes, 6'6" itong mamang ito, itong si Christian Bunyag. 6'6", playing center from Calamba, Laguna, and nung nasa college daw siya, naglaro siya sa Mapua. Okay, mukhang ito na yung last weapon na hinihintay ng Team Iriga. Oo, parang warm up na to para kay Christian Bunyag na close naman sa kanyang kakampi na si Joseph Mark Marquez, na playing din dito sa ating unang unit ng Team Iriga. Right now, nasa mga taga-balata ng bola. Number 13, fakes. Tumira sa 3. Short yung tirang yon. Na-rebound ni tong kanyang kakampi na si Porinoy. Tawag daw sa kanya Porinoy. Itong si Bilista. Bilista, Porinoy. Porinoy nga kasi medyo mistis itong lalaking to eh.
Oo. Mapagkakamalan mo talagang foreigner. At ayun, Bunyag for the rebound for Iriga. Napasa kay Marquez at it's Tres Reyes ba yun who finishes? Hindi, si Tino. Ayan, si Tino Rodolfo Rodolfo. Janry Tino. I'm still getting used to the names of the teams dito sa District 5 kasi bihira akong makakover ng games nila since most of the games na nilaro nila dito sa eliminations natin natataon na Sunday. Pag Sunday wala ako. Kaya yun. Kaya pala, Oo. Kapa Morgan. Pero, knowing you, you can adjust Yeah. easily. Of course naman, I can adjust but I don't know if it's going to be easy. And right now, mayroon tayong turnover. The ball went out of bounds and it will be Iriga's ball. Meron tayong substitution. Pumasok para sa Balatan itong kanilang number 28 na si Buboy Peña. Replacing itong si Normel Belmonte. And right now, nasa kanila yung ang bola. Nahirapan doon si number 13 at nakuha nitong si Tres Reyes ang bola. Pinasa kay Jumar Ponsalan. Jumar Ponsalan traveled dahil nasa harapan niya doon itong pinakamalaking mama din ng Balatan, ang kanilang center na si Jomar Salazar. Kaya nahirapan si Jomar Ponsalan doon at na-travel siya. Tino, balik kay Ponsalan. Ponsalan for 2. And that's a good finish for this big man. Isa sa mga veteran players ng Team Iriga. Itong si paring Jumar Ponsalan. Right Yes. now we have And knowing Punsalan, he played for St. Francis of Assisi during his Oo. college days. right now Marquez finishing for Iriga. Mula kay Tino. And yun, we just heard the buzzer. And timeout tayo dito sa team ng Balatan. 5 players lang pala sila dito, Kapa Morgan. Actually, there are 6. Say 6 players. Yes, Oo. 6 players. So they need to manage their timeouts para makapahinga yung mga players. Alam mo, saludo ako sa kupunan na ito, itong Balatan. Knowing the fact na sa elimination, wala pa talaga silang naipapanalo kahit Yes. isa. Ang kartada nila is 0 win, 4 na talo. So 0-4 sila. At ngayon, they're going up against the toughest team to Yes. beat, which is Iriga. Kaya talagang sabi ko nga kanina habang nag-warm up sila, kinausap ko, how does it feel na makakalaban nyo ngayon ay yung top seed sa grupo nyo? Na kayo naman hindi naman sa wala pa kayo na ipapanalo. Sabi Yes. nila ox lang sir, basta't kami gusto lang namin talaga maka-experience at napakaganda daw na opportunity nito. Itong Ako Bicol Cup Camarines Sur na naibigay sa kanila. Hindi lang daw libre yung sapatos at saka jersey, pati yung pagkakataon daw na libre sila to battle, to compete with the biggest teams dito sa Camarines Sur. Yes, totoo yan, Kapa Morgan. And Kaya- yung commitment na sinasabi natin. Tama. And yung Platilla Julius just connected a 3-point shot from for Balatan. And right now, number 18, pumukol para sa Iriga. Wala, na-rebound ang napakalaking mama. Itong 6'6" na si Christian Bunyag. And he puts it back. And that's a good finish for Team Iriga. Ngayon, nasa mga taga-Balatan ng bola. Oops, all of a sudden, nasa kabila na yung bola. Yung number 2 nila, si Orada. Ayan, nakapukol lang 2 puntos para doon. Higaan coast to coast. At ayan, si Jomar Salazar, may tanga ng bola for Balatan. Tumira, long 2, wala. Na-rebound ng number 18 na si Christian Hermoso. At ito na, nakabalik sa mga taga-Balatan ng bola. Merong foul. Amber Hermoso for blocking. Oo. Blocking foul. So the ball will remain with Team Balatan na mga nakaputi, while yung Iriga team yung mga naka-navy blue sa laban na ito. Salazar, nakita si
Porinoy, pero mali yung napasahan ni Porinoy. Oy, nakuha uli ni Salazar. Another chance, yes! That's Jomar Salazar for Team Balatan. 7 points na sila, pero yung Iriga, nako, umaalagwa na, 25 points na po. Napakalaking factor, coach, itong si Christian Bunyag, ano? Totoo, Kapa Morgan. Ikaw ba naman na may 6'6" na center? Oo. Ibig sabihin, kontrolado mo yung rebound and yung Tama. fast break nyo. Porinoy using the board, lagpas yung tira. Magpantay. Mali yung napasahan. Oops, pero that's a clean block from Raton. Magandang pasa yon from Bunyag. At yon, handang-handa naman doon si Jason Orada to receive that pass. At yun na nga, mukhang not counted ba yun, coach? Not counted. Not counted. Nasa baba yung Nasa baba, foul, no? yes. Okay, so, pero ganun pa man, it's gonna be Iriga's ball possession. Pinasok na si Perea for Iriga. At yun, si Raton nakapukol ng 2 puntos. Yes, just near the basket. 35, misses Orada. Nakita na nasa unahan si Magpantay, pero Magpantay couldn't handle the ball well on that sequence. Pero mananatili sa kanila yung bola. Magpantay thinking of 3. Medyo kapos lang ng konti. Pero nandun si Jason Orada for the putback. Hirap pigilan talaga itong Jason Orada kapag nasa loob. Oo, talagang dominante itong si Jason Orada. Yes, hindi. Medyo dihado pa sila when it comes to size. Talagang nadodominate nila ang ilalim with the presence of Jason Orada. Salazar misses. Pero nakuha ng kanyang kakampi, si Buboy Peña. At yun, it's Belista finishing for... naipasok pa yung coach? Yes, yes. Oo. Kapa Morgan. Easy basket yun, easy basket. And so was that one from Jason Orada. From Team Iriga. Oo. The good thing about Jason Orada is always going hard to the basket. Oo. Lalo na kapag nasa painted area. At saka talagang he means business pagka nasa loob siya. Talagang Yes. wala sa kanyang Barabarkada. barabarkada. Talagang ititira ko to at isushoot ko to. Anyway, that's the first field goal for Verman Magpantay. Verman Magpantay for Team Iriga. And right now it's number 13 for it's Julius Palatilla. Binigay kay Alando. Missing, and ito na naman ang tumatakbong mga taga-Iriga, pero Magpantay missing on that one. Missed pass din mula kay Peña na intended sana para kay Nasim Alando. Pero it's going to be still Balatan's ball. We have 27.2 seconds remaining in this quarter. Umikot-ikot si Porinoy sa loob. Ipinasa kay Hermoso. And Hermoso and Magpantay. 2-on-2 sana doon. Pero wala. Na-deflect ng kalaban. Pero hindi naman ma-handle yon ni Platilla. Oh, it's not a wise decision to pass that ball Oo. dito sa part ni Amber Hermoso. Pero yun nga, naka-recover because after that error, he played good defense. And ayan, papatapos na po yung ating first quarter. At lamang po ng ilan ba ang lamang? It's 14-point lead for mahigit. It's Mahigit. 24-point 24 lead points. for Iriga, 33. And Balatan naman merong puntos na 9. Ayan, 9 points for Balatan.
Yan, medyo naninibago ako ngayon. It's after mga ilang weeks din na hindi ako nakaupo dito sa panel Yes. because I've been doing the arena announcer work. And right now parang baguhan uli ako. Pero I feel very comfortable with you, Coach JP Diswangco. Same here, Kapa Morgan. Yun nga, same. Almost 1 week. Sabi mo, ika nga. Ikaw, when was the last time na nandito ka sa panel? Medyo matagal din na. Yes, almost 2 weeks. din. Almost 2 weeks. Oy, mukhang nabalitaan ko maganda yung naging bakasyon nyo ng misis nyo. Sana hoping for what we prayed for. Well, sana nga matupad na yung pinapangarap nyo. And alam natin kung ano yon. Yes. Sige. Back to the ball game. It's the second quarter ng Balatan at ng top seed Iriga sa kanilang grupo. Dito po sa District 5 Rinconada group to, no? Yes, Kapa Morgan. By the way, nasa loob na si Jock Villarmino for Iriga. At siya yung may tangan ng bola. Pinasa kay sino yung number 13 nila? Si Olaya. Jagi Olaya. Cruz. Wala yung kapos yung tirang yun ni Cruz. And right now, Platilla. Didiretso ba? Dumiretso nga! At nakasungkit ng foul. Ayan, mula kay Jasier Angelo Olea. And Julius Platilla will be throwing 2 free throws for Balatan. Ayan. Buti na lang may awa ang ring. Ayan. So, again, it's Julius Platilla po ang nasa free throw line. Malakas yung pangalawang tira. Na-rebound ngayon ni Olea. In terms of advantage, Kapa Morgan, almost nasa side ng Team Iriga. This is their home court. Oo, tama. And given the height advantage, the number of players. The number of players, lahat nasa kanila. Yung standing, Yes. isa sila sa top seed. Kung mananalo sila dito, magkakapareha sila ng Team Nabwa na merong 4-1 na kartada para dito po sa grupo ng mga taga-Rinconada sa District 5 para sa ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Platilla launches a triple, wala. Na-rebound ni Porinoy. Porinoy, nakawala yung bola. At yun, ando na kay Olea. Olea sidestepping and yes, using the board with his right hand. Good finish there. Jerome Salazar against Marquez. Passes to nobody at ayan, turnover. Mapupunta sa mga taga-Iriga ang bola. At ito na nga, Cruz to Marquez. Marquez to Bunyag. Pero mukhang na-foul dun si, ayan, na-foul nga si Bunyag. And it's going to be Jomar Salazar, who's the villain on that sequence. Christian Bunyag nasa free throw line ngayon. First time niya mag-free throw ba, Coach? Yes, Kapa Morgan, first time. And Ayan. So, medyo tabingi lang yung ring ng kaunti. and mukhang minamaximize talaga siya ng Team Iriga. Oo. Talagang from first quarter ngayon, second quarter, siya pa rin yung nag-start dito, Kapa Morgan. Talagang ikinokondisyon na siya Yes. sa kumbaga sa atmosphere ng Bicolano basketball. Yes. Natanong ko siya kanina, Christian Bunyag, sabi ko, mukhang mabenta ka sa mga larong labas. Tama ba ang term ko? Larong ligang labas. Ligang labas, yun. Oo nga, sabi niya. Pero sabi ko mukhang first time mo dito sa Bicol. Oo, sabi niya, first time ko dito sa Bicol. May other term pa dyan, Kapa Morgan, sa ligang labas. Ano yung ba? Ano tawag nila dyan sa is panalay. Panalay. Yes. Anong term yun? Anong wording Sa yun? Bisaya din yan eh. Bisaya ba? Bisaya. Panalay ang tawag nila. Ayan na naman si Bunyag from Jock Villarmino. 40 na po, 42 ang score. So 30 na po ang kalamangan ng Iriga. At yun, naagawan pa si Peña doon. Nasa kay Marquez na ang bola for Iriga. Cruz.
Umatras ng konti, tumira sa 3. Yes! Ayaw ng layup, gusto 3 Oo, points. tama. Tinesting niya lang. Tetesting din si Marquez. Mula sa 3 at yes din naman. Same result. It's raining 3 points here in Iriga Sports Complex. O pagkaganyan, ganadong-ganado yung barker natin. No. Si Coach Ruwen Azur ang ating arena announcer for today. And ito si Coach Ruru, taga-Iriga din to. Oo, yan. Easy money for Christian Bunyag from Olea. At yun, kayo lang bang marunong kumana ng 3? Sabi ni Normel Belmonte, ako din. Marunong din ako niyan. Naka-side view pa yun. Oo. At ayun na naman, ginantihan ka agad nitong si Marquez. Joseph Marquez. And that one was brought to you by Hotel Venetia. Ayan na naman, ganti, pero malakas yung tira. Now, Olea, nakita si Marquez na nasa unahan. Marquez trying to pass it to Jock Villarmino, pero naagaw nitong si Peña. Pero dahil sa matatangkad nga itong mga taga-Iriga, nasa kanila na naman ang bola. Olea thinking for 3. Yes! Kahit sino sa team Iriga kumakana sa 3. Maganda sanang pasa yon ni Belista, pero hindi na-convert at yun, na-rebound ng napakatangkad na si Bunyag. Again, si Bunyag ay 6'6" from Calamba, Laguna. Isa pa, sabi ni Marquez. Sabi ni Manny Olea, sure, why not? Ayan, we have 4 minutes and 59 seconds remaining po sa ating second quarter at meron tayong timeout right now. Shooting drills lang yung Team Iriga, Kapa Morgan. Oo, parang nagpa-practice lang Yes. sila ngayon. And so as Balata naman, they are enjoying the Yes. game. Yun naman ang sabi nila kahit alam namin na dehadong-dehado kami sa larong ito, we're here to represent our mahal na Balatan. Pero right now, meron din tayong mahal na si Jessa May para sa kanyang unang report dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur sa laban ng Balatan at ng Iriga. Miss Jessa May. Marhay na gabi mga kasurog. This is your Ako Bicol Cup at 1:23 dito sa probinsya ng Camarines Sur. Live na mapapanood dito lang sa Iriga City Sports Center. Mga kasurog, this is Jessamay Navales at makakasama niyo ako for tonight to keep you updated sa mga kaganapan sa loob ng hardcourt na kasalukuyan nga pinapainit ng Team Iriga versus Balatan as they continuously bringing pride and honor to their hometown. But at this moment, the momentum is in favor with undefeated Team Iriga as they started the game aggressively. However, nag-a-adjust pa nga ang Team Balatan until now, kaya payo ni Coach to take it slowly but surely and just enjoy the game. Yan muna ang latest mula dito sa court side. Back to you, back to the panel. Ayan, mukhang nag-adjust din itong si Jessamay Navales. Sino kaya nakitang gwapo? Ayan, yan. So yun na nga po, si Jessamay po ang makakasama natin sa courtside. Kasi may mga nagtitext Sino bang courtside natin? Lahat naman tumaganda kahit sino ang isabak mo. Jessamay Navales. Mga talented din. Oo, saka talented. At yun ang unang report ng ating courtside girl ngayong gabing ito sa ating laban na ito. Nasilaw lang kasi Kapa Morgan masyadong yung lightning. May nagkikimat-kimat. Anyway, ayan. Tama, enjoy lang natin ang larong ito. Yung Balatan nga, ini-enjoy lang nila. Yun din ang sabi sa akin ni Coach Elmo Silahe, ang kanilang head coach. Alam naman namin na wala na kaming mapupuntahan after this, pero or kahit hindi pa namin laruin to, wala na talaga kami, eliminated na kami, pero nandun kami to represent our mahal na Balatan. Yun. 3-point attempt mula kay Normel Belmonte, wala. At ayun, si Magpantay, very easy layup.
And right now, 63 na yung Iriga, 15 yung Balatan. 3 minutes and 31 seconds remaining sa ating second quarter. Nakuha ni Jumar Ponsalan ang bola. Binigay kay Neptali Porlante. Porlante, dire-diretso. And yes, why not? Muntik nang pumasok yun, natira ni Purinoy, si Belista. Sabi ko, anong tawag ko sa'yo, ha? Philip James. Tawagin mo na lang akong Purinoy, sabi niya. Porinoy. Purinoy Belista. Porinoy Belista. Di tumama sa rin yung tirang yon ni number 9, Neptali Porlante. At eto na naman, ang mga taga-Balatan. And this time, Belista making sure na papasok yung tira niya. Peña kinukulit itong point guard. Tres Reyes Gio. Tres Reyes Gio. At pumasok si Platilla for Team Balatan. Ayan, ang mabilis na si Peña. Orada. Nakawala yung bola sa kanya. It was taken away by Peña. At ayan, ito na, mga taga-Balatan. Ang may control ngayon ng bola. Tumira sa 3 pero bahagyang nasapal yun ni Magpantay. Ito na, 3 against 1. Magpantay, up in the air, wala. One more. And this time, making it sure na suswak na yung kanyang tira. 1 minute and 44 seconds remaining. Magandang gabi once again. Ito po ang tapatan ng Balatan at ng top seed Iriga sa ating last day of elimination dito po sa Distrito 5 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Kasama ko po si Coach JP Diswangco and at your service po kami ngayong gabing ito para sa Day 31 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Jumar Ponsalan, umikot-ikot, nakawala yung bola sa kanya. Ito na naman yung mga taga-Balatan. Makukulit din itong mga taga-Balatan, ano, Coach? Talagang every possession, linalaban din nila Kapa Morgan. Oo. Yan nga lang talagang dehado sila when it comes sa rebounding. Yes. And even sa skills, masasabi natin na talagang napaka-skillful nitong at ayun, talking about skills, merong three-point making skill itong si Mark Jason Raton na kumana ng 3-point shot para sa Iriga. At ayan na naman, naka-steal si Jason Orada, tuloy-tuloy. Easy bucket for the big guy. Now na nandito si Christian Bunyag for Iriga. Mukhang lumiit na itong si Jason Orada, no? Yes, ikaw ba naman 6'6", given the fact that Jason Orada is only 6'2". 6'2". So yes. talagang makikita mo talaga yung diferensya, no? Yes, At, even the advantages, masyadong advantage talaga. Tama. Pero undeniably good naman itong si Jason Orada Yes. when it comes sa pagka downstairs na yung yung mga opportunity, talagang sigurado na yan sa kanya dahil talagang malaki yung build niya. Yes. Talagang very strong pagdating sa painted area itong si Jason Orada. Yes, buo na ang loob, buo pa ang katawan. So, kapag sa loob ng usapan, I think Jason Orada Is one of the best. Yes. Ayan. Paint player, kumbaga, dito sa ating liga. So, dyan po nagtatapos ang ating pangalawang yugto. That's actually the first half of this ball game. 72 na po ang Iriga. Samantalang ang Balatan ay merong 21 puntos. Kami po ni Coach JP Diswangco ay magbabalik. Abangan nyo po ang ating second half, ang laban dito po sa Distrito 5. Ang last game ng elimination, Balatan versus Iriga. Dito We'll po be sa right back. Ako Bicol Cup Camarines Sur.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang diki sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Once again, magandang gabi Pilipinas, hello world, and Diyos marahay na banggi mga kasurog nating mga Bicolano. Nagbabalik po kami, Kapa Morgan and Coach JP Diswangco para sa second half ng ating Day 31. Day 31 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Again, this is the last day of eliminations dito po sa grupo ng mga taga Distrito 5 ng mga kupunan na naglalaban-laban po dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. At we just had a fun moment with kanina sa halftime with the Arriba Iriga Zumba Club. Tama ba? Arriba Iriga Zumba Club. Tama po ba? Ayan, sige. Maraming salamat Maraming salamat po sa napaka-energetic na sayawan. And na-perk up kami ni Coach JP Diswangco. And right now, we're full of energy as well as these two teams na naglalaban ngayon, ang Balatan at saka ang Team Iriga. Iriga in full force. Ano ang masasabi mo, Coach JP Diswangco, sa performance ngayon ng bawat kupunan? Kitang-kita naman natin ang performance, especially to the Team Iriga. Sa tingin ko, yung chemistry na lang kinukuha nila dito and at the same time, yung kumpiyansa. Oo, tama. And dito naman sa part ng Team Balatan, I think the experience, kumbaga yung makukuha nila ng lesson dito sa larong to na maidadala nila sa Balatan pag uwi nila. And for the second season of this Ako Bicol Cup Camarines Sur, alam na nila kung anong gagawin nila. Yan. And who knows, they might come stronger compared dito sa una nilang salta sa ating liga. By the way, kakaunang puntos pa lang dito sa ating second half ay ang pumukol po para sa Team Iriga ay si Jock Villarmino. And right now, nasa mga taga-balata ng bola. Platilla, fakes. Binigay kay Purinoy. Purinoy, nakita si number 28. Hindi pumasok yung kanyang tira. Itong si Boboy Peña Jr. Pero yun, pasok na pasok. Napakagandang alley hoop. And that's for Nasim Alando. Ayun na naman si Jock Villarmino for Iriga. Nasabi nga natin kanina na full force ngayon yung Iriga. Siyempre dahil sa bago nilang player na si Christian Bunyag. Yes. Ito yung pagkakataon kung saan makakapag-gel siya with the team in an actual game, di ba? Malaking bagay yun, Kapa Morgan, lalo na if you're going to quarterfinals. Tama. Sa ikalawang yugto nitong sa second round natin, talagang iba na kasi yung bigatin. Yung top 10 teams ang maglalaban-laban. Bukas din, mukhang bakbakan yung ating laban. Abangan niyo po yan, yung tapatan ng mga teams sa anong distrito ba yon? Sandali, hindi ko nakuha yung ko. Basta't laglagan, merong twice to beat doon. Yung Sangay, District 4. Yeah, District 4. Tama, nasa isip ko kaya lang, I wasn't too sure. But it's District 4 ang laban bukas. Abangan niyo po yung tapatan ng mga teams doon. Sangay versus Tinambak. Oo. Twice to beat ang Sangay sa unang game. At pero let's talk about that tomorrow. Right now, it's Peña dishing his teammate. Wala, nakalabas ang bola para sa number 6. Tumira ng 3. Wala. Nasa kanilang bola. They keep it alive. Peña, fakes. Drives. Wala, pero nandun si Purinoy at nakasungkit pa ng foul. And one. He's going to the line. Mukhang sumabit doon si Gio Tres Reyes. And right now, Belista. Phillips James Belista, a.k.a. Purinoy. Cruz launches a triple, yes. That's a legit 3-point shot, sabi ng referee. Oops, traveled. Was actually anticipating na merong foul na itatawag itong si Nasim Alando, pero wala. Talagang tumayo lang naman dun yung depensa, di ba? Hindi niya na-recognize
na yung bamangga niya pala, pader. Oo. Joke Bellarmino from the outside. Yes! Connecting from behind the arc. Itong si Joke Bellarmino. Peña. Tupurinoy. Right now we have a report mula kay Jessa with the assistant coach of Balatan na walang iba kundi si assistant coach Fernando Camposano. So take it away, Miss Vanessa. Hi, Coach Morgan and Coach JP. The game is still in favor to Team Irga. So now, here beside me is the assistant coach of Balatan, Coach Fernando Camposano, to give us a quick conversation. Marhay na gabi, Coach. As Coach Elmo always said that the team is still on the process of improvements, and this is their first time competing in this kind of tournament. Ano yung masasabi mo sa experience mo as a coach? Masaya po, at least na pakikita namin yung laro as sportsmanship. Kahit kami, kaunti ang player namin, tuloy ang laban po. Tuloy po. Yeah, thank you for that, Coach. At balita ko nga po, Coach, na lahat ng players nyo is pure-blooded Balateños po. So, ano po yung masasabi mo sa mga players mo? May lakas ng loob silang kumumpit, even knowing for a fact na wala ngang import sa team nyo. Opo. Magaling po ang aming mga player po. Kumalaban po, kahit ganon ang sitwasyon, okay lang sa amin. Manalo, matalo, at least pinakikita ang sportsmanship po. Ayan, and for sure, lahat ng mga taga-Balatan ay napaka-proud sa team nyo. Coach, would you like to take this opportunity para pasalamatan lahat ng supporters nyo for their all-out support sa team nyo? Opo. Good evening po sa mga gabos na taga-Balatan. Shoutout po kay minamahal ng Mayor, yung Bagasbas, at saka po sa Ako Bicol Cup Tournament. Thank you and more power po sa Ako Bicol Cup Tournament. Ayan, thank you so much din po, Coach. So that's the latest for now. Back to you, Coach Morgan and Coach JP. Yes, maraming salamat, Miss Vanessa May. All right. And nakasama niya doon si assistant coach ng Balatan, Coach Fernando Camposano. At yun, Jessa, I'm sorry, Vanessa ba sinasabi ko? It's Jessa May. Mukhang may nakikita ka, Kapa Morgan, na ibang... Sorry Vanessa ako ng Vanessa, si Jessa May pala. Mukhang may iniisip akong ibang maganda. Yes. Anyway, well, once again, maraming salamat Jessa May Navales for that report. And salamat din kay Coach Fernando Camposano. At yun na nga, pure-blooded Balateño itong team ng Balatan. And of course, I can say na when it comes to sportsmanship, it's on its purest form. Dahil kahit alam nila na out na sila sa ligang ito, eliminated na sila, nandito pa rin sila at handang ipagtanggol ang kanilang mahal na Balatan, and to show nga, sabi nga ni Coach Fernando, para maipakita yung sportsmanship. Yes, very evident talaga yung sportsmanship na pinapakita nitong Team Balatan, and at the same time yung value ng commitment. Oo, tama, dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Tama, Coach. Orada at may pa-end one pa yan. Alright, si Jason Orada. Ayun, mula kay Christian Bunyag. So itong malaking mama na si Christian Bunyag, hindi lang sa rebounding, meron din siyang assist, ano? Yes, may passing ability din pala to. May passing ability, oo. Pwede ba natin itong ihantulad ngayon kay Joker ng Nuggets? Hoy, mukhang magandang comparison yan. Mukhang magandang comparison yan. Siya yung Jokic natin dito sa Ako Bicol Cup. Dito sa District 5. Oo, District 5. Ayan, Jomar Salazar, launch triple for Team Balatan. Gaganti naman si Jason Orada, pero short yung kanyang tira. Nandun si Raton to keep the ball alive for Team Iriga.
napunta kay Marquez ang bola at hindi naman nasayang yon, ano? Dahil malinaw na 3-point shot yon from Joseph Mark Marquez. Isa din sa mga hugot players ito, ano, si Marquez. Yes, For Team Kapamorgan. Iriga. Import din to si Marquez. And tinanong ko kanina si Christian, sino bang nakascout sa'yo? Sabi niya, it's because of Marquez. Kaya nandito rin ako. So, siyempre, dati silang teammates. Kaya sino ba naman ang iimbitahan niya na makasama niya sa mga ligang ganito? Siyempre, yung dati niyang kakilala at dati niyang ka-team. Yes. Kaya nga nandito sila ngayon. Joseph Mark Marquez and Christian Bunyag in one team dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur sa Team Iriga. Yes, and I think yung familiarity ng laro from both of them. Malaking factor yon. Yes. And it's an advantage for Team Iriga dahil yung nakuha nilang mga imports ay dati nang yung teammates na. Yes. So yon, magandang pasahan din yon from Peña to Salazar. Right now nasa kay Pereira ang bola. And meron pa tayong report mula naman kay Jessa May pa rin. So Jessa May. This time with the head coach of Iriga. Ayan, so yung head coach ng Iriga ay Coach walang Ray iba kundi si Ray Eraula. So take it away, Miss Jessa May. Well, thank you, Coach Morgan and Coach JP. Kasama ko naman ngayon ang head coach ng Team Iriga, Coach Ray. Coach Ray, the Team Iriga is very well known as the undefeated team at nangunguna sa ikalimang distrito ng Camarines Sur. Ano yung masasabi mo? Or may pahapyaw ka po ba dyan para sa dapat na abangan ng ating mga basketball fans sa quarterfinals? Yun na nga, kaya nga itong game na to, sabi ko kahit medyo kaya natin yung kalaban, tumakbo kayo, sumute kayo, para pagdating sa quarterfinals, nakaprepare na tayo. Kasi sa quarterfinals, mas malalakas na yung makakalaban eh. Hindi mo na pwedeng biruin yun. Kaya yung chemistry ng team, dito namin ginagawa sa Rinconada muna. Kaya siguro sa quarterfinals, medyo aangat pa yung player ko, yung mga player ko dyan. Saka yung sa quarterfinals kasi na ko nung Agila Cup na palaging nagkakaroon ng magandang laban. Hindi lang kahit mag-champion kami noon, maganda yung laban. Hindi mo babasta-bastahin yung quarterfinals. Lalo-lalo na sa semis and finals. And I think, Coach, that's enough. And alam ko naman po na basta irigan nyo talaga ang mga alisto at dadalhin nyo ang Rinconada sa buong Camarines Sur, ang tunay na galing nila. So, okay. Saka talagang piniprepare namin yan kasi anyway, nakatatlong champion na kami. Kaya dapat, sana madagdagan. Alam na ni Lord dyan, ang hinihingi namin mag-apat man lang na champion. Tapos pwede na akong mag-retire kasi nagkakaedad na eh. Kaya sabi ko, okay naman yung management, si Mayor Rex Oliva, si Boss Monmon, grabe support sa amin. Kaya sabi ko sa mga player, lalo dumating yung import namin, kaya ginagamit ko ng todo para yung blending ng team, makuha nila. Hindi sila mabablind pagdating ng semifinal or finals. and thank you for that, Coach. Aside from that, may gusto ka po bang pasalamatan or i-shout out sa inyong mga supporters for their all-out support sa team nyo at anyayahan nyo po sila na patuloy kayong suportahan up until the end of this tournament? Thank you sa suporta ng mga taga-Iriga. Hindi lang taga-Iriga, yung sa Rinconada, sumusuporta yan, lalo-lalo sa quarterfinals hanggang semifinal, finals. Salamat sa inyo lahat. Saka yung boss namin, si Mayor Rex Cuba Oliva, salamat. Boss Monmon Ngu, salamat sa suporta. Hindi nyo kami pinapabayaan. Kaya maganda naman pinapakita ng mga player kasi yung kapalit naman ng suporta nila, pinapalitan naman namin ng magandang laro. Ayan, thank you for that, Coach, and advance congratulations po. So that's the latest for now. Back to you, Coach Morgan and Coach JP.
Yes, once again, maraming salamat Ms. Jessamay Navales for that report. And of course, maraming salamat sa nakasama niya. Ang walang iba kundi si Head Coach Ray Iraula ng Team Iriga. Alam mo, bihirang magpa-interview yan si Coach Ray Iraula. Buti na lang at ngayon napilitan sa kanya. Yes, Hindi naman napilitan. Siguro dahil nga, sabi naman niya kanina, medyo kaya nila yung team nakalaban nila ngayon sa last day ng eliminations, which is Balatan. Kaya siguro napaunlakan tayo na makapanayam siya ni Miss Jessamay Navales. And yun na nga, itong game na to ay parang in preparation lang para sa susunod na level natin, sa susunod na antas ng ating liga, which is the playoffs na, no? Yes. Ayan, yung top 10 teams from the 5 districts na naglaban-laban dito ay kokolektahin na natin at maglalaban-laban uli para sa semifinals. At yun na nga, sabi ni Coach Ray Iraula, ito na yung preparation nila. It's their time to build the chemistry, to gel, to blend with each one, especially yung mga imports nila, yung bago nila, yun nga, si Christian Bunyag. Kaya ginagamit niya ng todo sa larong ito. At yun, balik tayo sa laro. Missed yung layup ni Buboy Peña. Kaya mapupunta ang bola ngayon sa mga taga-Iriga na namamayagpag with a score of 108 kontra sa 43 ng Balatan. Jock Villarmino, lumampas yung tira, hindi rin na-rebound ni Jomar Punsalan because nandun si Salazar. Kaya ito na, nasa Balatan na ngayon ang bola. Belmonte, giving it to Salazar. Salazar, binigay sa corner. Miss yung tirang yun ni Alando. Ito na, tumatakbo si Jock Villarmino for Iriga. Nakita si Cruz at nakita rin ni Cruz itong napakalaking mama na si Jomar Punsalan for that easy two. Iba ang energy level nito ni Jomar Punsalan. Oo, dahil alam niya na mapapasabak din siya sa susunod na. Yes. Kailangan niyang makondisyon talaga. At yun, Hermoso for that right-handed layup. And right now, Peña may tanga ng bola for Team Balatan. By the way, wala yung mga key players talaga ng Balatan, which is Ryan Dapadap. Yes. Si Ryan Dapadap daw, nasa Manila ngayon. At yung isa naman, itong si Louis J. Recchio, ay nasa on-the-job training. Kaya wala sila ngayon. And wala tayong magagawa. Makakatulong din sa somehow para sa team yung dalawang yon. And of course, the fans na nag-aantay na ma-witness yung exciting games or style of play nitong dalawang key players din ng Balatan. Yun na nga, sina Ryan Dapadap and Louis J. Recchio. At anim lang na ang naglalaro sa yes, dito sa Balatan. Yes, sa Team Balatan, they have only 6 players who are playing right now. Olea missing from the corner. Nakuha ni Platilla. Platilla tumatakbo ng matulin pero nandun si Cruz. At almost taken that ball away from Platilla. At yun na nga, na-foul pa doon si Platilla trying to recover the ball from the steal of Hermoso. And right now it's going to be Iriga's ball. Yung dalawang backcourt players ng Iriga, sina Hermoso and Cruz. And right now nakatawid na sa half court. Jock Villarmino launches a triple, malakas ng konti, na-rebound ngayon ng mga taga-Balatan. At ayan na, tumatakbo si Buboy Peña. Pero nandun si Jock Villarmino to defend. And right now, it's Cruz and Villarmino plus the help of Jomar Punsalan. Pero natapik ni Jomar palabas ang bola, kaya it will be Balatan's ball. Jomar Salazar now, may tanga ng bola for Balatan. Nasa left side. Binigay kay Platilla. Platilla
Swing set to the open man mula sa corner sa right. Wala. At ayan, nagkaagawan sina Cruz and Alando. Malapit sa baseline. Knockout play sana yon. At yun na nga. For the second try, nakuha pa rin ni Boboy Peña Jr. ang puntos na yon. Masipag. Oo. Oleo misses and Salazar for the rebound. Right now, it's Peña Jr. with the ball for Balatan. Nakita sa ilalim sana ang kanyang kakampi na si Alando. Pero wala, nandun si Jomar at ayan. Ayan naman si Jomar Punsalan. Mabilis pa rin ang kamay nitong si Jomar Punsalan, ano? Sa mga ganong klaseng plays, hindi mo pa rin basta-basta mapapasaan siya na, or dapat pasahan na nandun siya sa harap. Yes. In the meantime, Olea connecting from the 3-point range or from the 3-point territory. And that one was brought to you by Hotel St. Elise. Platilla. Sa harap ni Cruz. Peña, launching a triple. Wala, nandun ang number 30, Jomar Salazar. Paasa pala yun. Oo, for the putback. Cruz, launching a triple. No. Alando to Peña. Peña, tumatakbo ng mabilis. Nag-lay up. Mintis. Pero nandun ang dalawa niyang kakampi at nakasungkit pa ng foul. Itong si Normel Belmonte. At na-foul doon itong si Humbert Hermoso. Para magkamukha itong si Hermoso at saka si Cruz, ano? Mukhang nalilito ka dito, Kapa Morgan, sa dalawa. Tama. Yun ang struggle ko pagka medyo parehas gwapo yung mga players. Parehas tisoy. Oo. Olea. Thinking of three. Short. Rebound. Jomar Salazar. Naghahanap ng mapapasahan. Pero sabi niya, sige, dribble ka na. At yun, finally binigay kay Peña. Peña, nakita naman sana itong si number 13 na si Julius Platilla. Pero hindi nag-jive yung kanilang kanilang timing. Yes, dun sa mga pasa para sa transition nila. Oo, tama. And I think mukhang mag-change 5 tong Team Iriga. As of now, tingnan natin sa pagbalik nitong after timeout ng. Oo. By the way, ito po ay hatid sa inyo ng IMBC or ng Infinity Media Broadcasting Company Incorporated para po sa Ako Bicol Party List. At ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. And again, Kapa Morgan and Coach JP Diswanco doing the work for you on this beautiful Thursday evening. Yes. Kanina malakas yung ulan dito, Coach JP, while nagsa-set up kami. Masyadong malakas yung ulan dito sa Iriga. I don't know sa inyo sa Naga kanina. Medyo dumilim, pero as we travel going to Iriga, hindi siya umulan na Pero dito kanina umulan. At nagpapaulan din ng tres itong si Jason Orada for Team Iriga. In going to Iriga, umulan din ng traffic kanina. Talaga? Talagang natural na yon na lalo na pagka mga around 5 o'clock. Yes, rush hour yung tama, yung rush hour. Na lahat papauwi ng kanilang mga tahanan, siyempre. Number 28, Peña for Balatan. Sa harap, itong si number 21, tinirahan. Itong Peña, may extraordinary speed na ability. Merong laro siya. Merong laro itong Peña. And isang maganda dito dahil masa-scout itong yung ilan sa mga players nitong Balatan. Kasi may mga exceptional players din dito. Yes. And isa na nga sa nakikita natin dito, itong si Boboy Peña. Na-rebound ni Alando, binigay kay Peña. Peña, diretso. Pero nandun yung depensa ni Tino. At ayan, nasa kanya ang bola. Orada now.
Umiwas na lang ah. Sabi ni Jomar Salazar, sige na bro, diretso mo na yan. Mukhang kahit ako, makita ko yung Jason Orada sa harap ko, babangga sa akin. Daan ka na, pare. Huwag mo lang babanggain. Huwag mo na. Right now, si Salazar naman ang pumukol ng 3, short yung tira. Pero they keep it alive, nasa kanya pa rin ang bola. Fade away, wala. Na-rebound ni Jason Orada. Nakita ni Jason Orada si Tino na nasa unahan. It's magpantay. Magpantay, umikot-ikot. Nakita si Tino nasa labas. Titira ng 3 yan. Malakas ng konti. Peña for the rebound. At ayan, tumatakbo na ang mga taga-Balatan. Intercepted sayang. pa. At ayan si Marquez, easy 2. You are just waiting, Kapa Morgan, to end this game. Oo. But I think alam na natin kung sinong mananalo. Siyempre. obvious na. Alam naman natin yan, kahit yung Balatan nga, alam naman nila na sa warm-up pa lang talo na sila. Pero yun na nga, ang nakakabilib at kami sumasaludo po. Dahil kahit ganun pa man. Saludo po ganun sa inyo. ang inyong mentality, tama. Yung sabi nga ni Coach Fernando Camposano kanina, gusto naming maipakita yung sportsmanship. Yes. And one way of being a sportsman is you attend the game. Yung commitment mo. Tama. Hindi mo maipapakita yung pure sportsmanship kung wala kang commitment. Yes. Kaya saludo po kami sa team ng Balatan. Kahit ito na nga, wala silang maipapanalo sa ligang ito. Kahit dito sa elimination right now, 0-4 sila. Pero after this game, magiging 0-5 sila. And yung Iriga ay magkakaroon ng kartadang 5-0. And again, abangan nyo po yung mga laro natin. Bukas nasa Sangay tayo. Yes. Oo. And tayo na naman dalawa doon, Kapa Morgan. Mukhang tayo nga dalawa ang nando doon. Ayan, para sa District 4. Dito kasi sa District 4 merong dalawang brackets, bracket A and B. At yung nangunguna sa bracket A ay yung Sangay na merong kartadang 3-1. Ganon din na yung Goa, 3-1 din yung yung kartada. Samantala namang sa bracket B ay San Jose nangunguna 4-0 at yung Tinambak 3-1. Yes. Ngayon magko-crossover ito ang alam ko So maganda yung bakbakan na to bukas. Diyan sa Sangay So abangan niyo po 'yan dahil itong Sangay ay twice to beat. Dapat 2 beses silang tatalunin ng Tinambak para yung Tinambak ay makapasok sa bigate natin para sa ating playoffs. Kung mananalo sila bukas, wala na. Sila na yung papasok sa bigaten. At sa bracket B naman, ang twice to beat naman doon ay yung San Jose. San Jose, yes. San Jose ng Goa. Siya yung top 1 din doon. Oo, kailangang matalo ng Goa ang San Jose ng 2 beses para makapasok yung San Jose sa quarterfinals. Kung hindi, kung mananalo na bukas yung Goa, yung Goa na po ang mapapasama sa District 4. At kung sino man ang mananalo between Sangay and Tinambak. So yun po ang mga dapat very mabangan. exciting game tomorrow. 2 headers tayo tomorrow, Kapa Morgan. Actually, games nga. Ayan, 2 headers tayo bukas. So abangan nyo po yan kami dyan sa Sangay bukas. As we end this last day of elimination dito po sa District 5. Ayan na nga po, namayagpag ang Iriga with 126. Over 56. Over 56 ng Team Balatan. And again, big salute po para sa team ng Balatan. Yes, saludo po. Big congratulations naman para sa Iriga who maintain their top seed position dito po sa Distrito 4 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes, congratulations sa Team Iriga and especially to Coach Ray Rolao who's leading
for the Team Iriga, the head Tama. coach of Team Iriga. Sabi niya kanina sa interview with Jessamay Navales, he's planning to retire na as a coach dahil medyo nagkakaedad na din daw siya. Pero hopefully daw makasungkit pa sila ng championship dito nga Yes. sa ligang ito, sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Kasi mukhang nagkaroon naman din sila ng mga Series of kampyonato, championship sa na- iba pang mga liga. But Yes. right now, sabi nila, this is our wish to have this championship number 4 with Ako Bicol Cup Camarines Sur. Their first time. Who is the first team na makakakuha ng Kampyonato kampyonato? dito sa Ako Bicol Cup Camarines Camarines Sur. Sur. So isa na tong Iriga sa mga contender natin when it comes to championship. Yes. You know. Champion, pero may team dadaanan caliber pa. to eh. Oo, pero may dadaanan pa. Yes. Maglalaban-laban pa yung bigatin Yes. natin. After matapos natin yung ating eliminations. And bukas nga, magtatapos din ang elimination round dyan sa District 4. District 4. Alright? So, it's gonna be an exciting ball games bukas. Tinambak versus Sangay and San Jose versus Duowa. Yes. Huwag nyo lang po abangan yung players and yung mga teams, kundi po kami ni Kapa Morgan. Abangan nyo din kami. Medyo suplado kami sa personal pero mabait naman kami. Yes. We can accommodate. Oo. Pagka nakangiti sa amin, nakangiti na rin kami. Kahit nga nakasimangot sa amin, giningitian pa namin. Yes. Anyway, And ganun talaga pag mga icon eh. Ikaw lang ang icon. Hindi, joke. We're watching the game highlights. Nagkakatapos pa lang po na laban ng Balatan at saka ng Iriga. We're just waiting for Miss Jessamay. Sorry uli, Jessamay natawag kitang Vanessa May. Coach Pao, mukhang bagong-bago yung sapatos ni Kala ko bagong-bago yung ulo. Bagong shine. Bagong. Naku, baka hindi na tayo bigyan ng, ng tubig. Again, we're just waiting for Miss Jessamay Navales para sa ating kasurog player of the game. Sino kaya ang ating kasurog player of the game? Meron ka bang napipisil o meron ka bang sa tingin mo ay siya yung magiging kasurog player of the game natin? Of course, it's going to be from the winning team, which is Iriga team. Yes. Pwedeng Jason Orada. Oo. Pwedeng yung Bunyag Christian. Oo, isa rin sa mga si Jock Villarmido, isa din sa mga sa tingin ko candidates. Yes, itong Bunyag, I think he played for how many minutes? Tama. So, ibig sabihin, and he played consistently yes. naman. He played consistently. And he has the advantage to be the kasurog Player of the game. But I don't, as of Hindi now, tayo yung nag-decide kung sino yung magiging best player of the game. Yes. Anyway, we would like also to thank our kasama sa sa officials table. Of course, mga officials, maraming salamat po. And of course, our marker, arena announcer, Coach Ruwen Azur. Yes, salamat po. Nagpapalik din sa duty dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. At ngayon, nag-enjoy ng kanyang dinner. Ano bang ulam natin dyan, Coach Ruru? Adobo ba? Adobo with ampalaya. Alright, and in a few minutes from now, or maybe even seconds, ay makakasama na natin si Miss Jessamay Navales. Mukhang may tinamaan tayo, Kapa Morgan, sa magiging kasurog player of the game. Ay, may nakita ka na ba? Ayun na. Tama, yung isa sa mga kandidato natin. Yes. At yan na nga, bit na ni Jessamay Navales for the final interviews dito po sa game natin. Yan, in just a few minutes or few seconds, sabi ko nga, papasok na tong si Miss Jessamay Navales with the kasurog player of the game. And again, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur po ay hatid sa inyo ng Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Alright, so eto na, kami po yung magpapaalam na din. Ito po si Kapa Morgan and kasama ko si Coach JP Deswanco, and see you bukas again sa Sangay. But right now, ipapasa na namin kayo sa napakagandang si Miss Jessamay Navales with our kasurog player of the game. Yes.
Thank you, DJ Morgan and Coach JP. The elimination round for Rinconada District is finally concluded. Now with me is the Kasorog player of the game from Iriga City, jersey number 2, Jason Orada with 24 points, 7 rebounds, 1 assist, 4 steal, and 1 block. Congratulations po for being our Kasorog player of the game. How was your experience po all throughout the Ako Bicol Cup elimination round, considering that Team Iriga is undefeated team? Stick lang kami sa game plan ng coaches namin. Sinusunod namin palagi, tapos guard lang kami. Yun lang. Ayan, aside from that po, would you like to take this opportunity para pasalamatan lahat ng mga taga-suporta ng Team Iriga? Unang-una, nagpapasalamat ako kay God and kay Boss Mon and kay Mayor Rex Oliva, saka sa mga tropa ko sa Ocampo, si Mark Umali, Brad Umali, saka si Walter Jonas, Jake, and yung kapatid ko sa Maynila na si Jeffrey Orada, Angelo, and Aisa. Saka binabati ko din po pala si Boss JP David and sila Mick Monilia and Al Gonzalo. Yun lang. Ayan, congratulations once again to our Kasorog player of the game from Team Iriga, Jason Orada. Don't forget to hit that like and share button para sa kaabang-abang at papalapit na quarterfinals na mapapanood sa Ako Bicol Party List sa Facebook page, Representative Zaldi ko at Ako Bicol Online TV. Meron na din po tayong YouTube channel, Ako Bicol Online TV. At in behalf po of Ako Bicol Party List, to our Commissioner, Sir Lloyd Rivera, this is Jasmine Navales, your courtside reporter. Good night, everyone.